ate. Ate, you give ate. あげるこれにはプレゼント。そっち。こっちママこっち Laklak yan. Ang ganda, beautiful. Ano? May pa-mothers day yan. May cheese partner sa wine. Ba't may gulay? And yung kay ate, birthday gift from Lola. Don't eat this. What's that? Mine toy. おばあちゃん give me. Thank you, ah. Arigato, ah. Thank you. Arigato. これ What's inside ba? Kung ano-ano lang pala. Malaki siyang lollipop, pero maybe inside banana. maybe. Good smell, be. Inay, no-open pa ni ate. Nalagay ko na nga to sa vase. Pick Ang aking me. flower. Pick me! Pick me pop. やっぱこういう感じなんだね。多いね。これ開け Pick て me みよう。 cup nga. ねりくんやめて。わかんない。なんか開けてみよう。いや、ダメや。 Pick me cup nga. Ayan. ダメ Ano na? やねん、それ。 What's inside? Pick me surprise. Pop. Same, maybe いら Papa ない also. 時に入れんねん。 Ano ba naman yan, ate? ガムだ。えガムなのあ、これ、重長だ。Hey! Basta kung ano-ano lang. Si ate talaga. Yan ang sinabi niya doon. You love smell like The smell? I don't know. Mautak dito si ate, nakapangpii sa loob. Your t-shirt, ah. Dalihin na lang yung damit niya. Yung pinili niya, kakadating ng kahapon yan. ウルトラレア風もしたこっちの From ano Lola. ウルトラレア Papasok na sila Monday. ウルトラレアウルトラレア Ayan, hello. Ikakasal. Nag-ano lang ako. Skincare na. O yun na nga, Monday today, na pumasok na sila. Hindi hirap mag-vlog pag umaga kasi busy-busyhan. Tapos ayun, after nila pagkaalis, nag-walking ako, tapos nag-gym. And kung nakikita niyo yung oras, meron akong appointment, or ganun. Minamassage ko lang yung anit ko. Ayan, kasi nagupuro ako, or nag-bat. Nag-bat ako doon, tsaka nag-spa. Toray. Kasi di ba sa gym, hindi ako makaka-attend ng yoga today. Pero okay lang, kasi may appointment ako. Appointment? Ganun talaga palang oras, ano. Tulad today, kailangan kong isakripisyo yung yoga ko. Kasi, meron akong lakad. Nag-inibita ako ng friend ko na may baby siya na bago. Baby girl, Charos. May anak siya eh. Naging friend ko siya ng 2 years ago ba? Sa kindergarten, classmate ni ate, yung anak niya na lalaki. Hindi lang kami masyadong close kasi yung anak niya na lalaki. Isa lang. Tapos ngayon may baby girl na siya. Eh, kailan ba yun nang may meeting sa school? Nakita ko siya. Sinabi niya nga na may baby na siya. Yun, na sana daw magka-coffee kami together. Piling kape. Kape lang. Tagay lang. Kaso ayun. Tapos ngayon today, inimbitan niya ako sa bahay niya. Depende sa mga friend ko na Japanese. Trip namin yung pagbibisita sa bahay. Nagdadala lang kami ng lunch namin. Kahit with kids, na play with kids. Depende na lang pag gusto mo pa mag-prepare ng dessert. Madalas dessert talaga yung hinahanda. Ganun. Or yung nagdadala rin ng dessert to Japanese sweets. Ako ngayon, mansanas kasi baka nagpapa-breastfeed siya para naman healthy. Healthy. Yan yung aking apples. Yan ang aking bento. Saka dati nag-prepare din ako na marami-rami nang inimbita ko rin or pumunta sila dito sa bahay. Gusto nyo yun? Ito na yung salamin ko. Tsaka pinapatong lang sa garapon. Inimbita ko sila ilang beses na. Tapos ilang beses na rin ako nag-prepare naman ng pagkain Pinoy, ganun. Kahit na lang, marami-rami. Hindi naman siya ganun maharlika, marami-rami. Siguro kasi sa tradisyon nila, ganun nga. Tikim-tikim lang. So hindi na ako masyadong nag-prepare talaga. Kahit tea, inumin, nagdadala yan sila. Ayun, nagdadala din ako. Nakasanayan lang siguro nila. Kahit December ata yun, Pasko, nag-unigiri lang sila. Ako nagdala talaga ako ng fried chicken, pizza. Kaya sabi ko, share naman. Ayaw pa nga nila eh. So, sinabi ko lang na tulungan nyo naman akong ubusin kasi hindi naman yun kakain masyado mga anak ko. Ayun, kumain sila. Tikim-tikim lang. Depende ha. Karamihan ng mga Japanese na nanay na friend ko ganun yung trip namin pag sila yung bisita ko. Or, saka hindi kami talaga nagtatagay. Kung tagay, naku, bonggan na. So, ganun sana all, tagay. Yung may isa naman akong best friend na Japanese. Matagal ko na rin talaga siyang kilala. Pero hindi talaga yung tulad ng mga kaibigan ko na Pinay, na kapwa mo Pinay. Yung banding, iba pa rin talaga. Yung kain to the max. Ganun, mukbang to the max. Hindi sayang yung handa, ganun.
Sila titikman lang talaga. Depende ha. Depende sa experience ko lang naman. Napansin ko lamang. Kasi nakasunduan na rin namin yun na pagbibisita or something na mag-meet kami. Magdala ng mga bongga-bongga kasi anytime daw mag-meet kami. So, alam naman everyday. Kung nga almost everyday. Lalo na dati almost everyday kami nagkikita-kita kasi nga sa mga anak namin, sa kindergarten, gano'n, nagkikwentuhan kami sa labas, after school, gano'n. Alam nga naman, everyday bongga, maghanda, di ba? Parang tulong na lang din, parang hindi na mag-abala. So yan, kasi may bagong baby siya, parang 2 months na yata. So, dadalhan ko siya ng mansanas. Para di na rin siya mag-abala, sabi ko magdadala ako ng lunch ko. Alam nga naman, paabala pa ako. Tapos madalas, pag mga Japanese na friends ko, Japanese na babae ha, wala akong Japanese friend na lalaki. Lilinawin ko lang. So, madalas sa restaurant, ganun, punta tayo ng cafe, restaurant, madalas ganun. Ako yung sinasabi ko lang talaga na sa bahay na lang, maghanda na lang ako ng kape. Yun na lang. Kasi mas comfortable nga, lalo na ngayon, di ba, pandemic. Ayoko nga sana bumisita, kaso siyempre dito lang din naman ako. Ito palang bulaklak, kagabi ang bigyan ni Papa pagka-uwi niya. Mother's Day, ang laki-laki naman. At saka itong vase na to, pusa siya. Kung nakikita niyo yung likod, ano yan, blue cat, ano to, wine, inumin ata naman yan, inumin. Ano yung kulang buko kasi nakakahiya naman, alam mo naman pag Japanese, maayos yan sila. Parang one of the manner nila to. Depende pa rin. Parang napansin ko lang na parang one of the manner nila, yung maayos ng kaharap, yung presentable. Hindi man kabongga-bongga, kasi hindi naman lahat ng Japanese parang kailangan branded lahat. Parang ano nila, nakasanayan. Tapos manner na rin nila na maayos na harap sa tao. Kaya nagbibigay din sila siguro ng time na mag-ayos naman. Kaya tayo girly tayo today. Ang haba na ng buhok. Gupitan nyo ako. Napapagod ako. Kasi buwagag siya. So, kailangan ko lang siyang ibagsak. Pupusurin ko rin naman kasi magkakarga ako ng baby doon. Ay! Anong rocket yarn? Wala na akong rocket shish. Ay, ayun nga yung birthday ni ate. Yun yung pick me pop yung sinabi niya kay Lola. Hindi alam yun eh, matanda. Hindi alam ko ano yung pick me pop surprise. Nagpatulong pa sa anak niyang babae para mag-order niyan sa Amazon. Si kay Papa naman, yung sa amin, yung pinabili ni ate, surprise din. Hindi ko alam kung ano yung basta napakita ko yung birthday niya, di ba? Nakakaloka. Hindi na masyado makontrol si ate sa ano niya. Q&A ba to? Tsaka bridal ba to? Bridal shower. Kasi naggaling ako sa gym, so gusto ko naman ma-refresh naman yung aking katawan. Tapos, dati makontrol pa ni Lola namin yung pagregalo namin sa mga bata, damit, sapatos, kung ano man yung kailangan ng bata. Ngayon hindi na makontrol kasi namimili na talaga si ate. Tapos yan lang, mahal-mahal niyan eh. Hindi naman ganun kamahal, pero for me, hindi siya worth it sa presyo. Parang 2,000 pesos, 2,000 yen ata. Mahal-mahal sis. Diba? Makakabili nun ng damit. Pero kasi yun ang gusto ng bata, kaya pinabibigyan na lang. Nag-video call kasi si Lola niya eh. Siyempre, yung bata, nakakapagsalita na, siya na yung nagsasabi. Kasi yung Lola mismo nagtanong eh, anong gusto mo? Siyempre, ang Lola, gusto naman magpauto. Ako na minsan, di ba, nauuto rin ako ng mga yan, ng mga anak ko. Oras na ba? Nakamalita ko. Sabi ko kasi mga 11:30, ganun. Nandiyan na naman, magbabike nga ako papunta. Sana di umulan kasi makulimlim. So, magpiprepare lang ako. Ayusin ko lang sarili ko dahil yayamaner ng aking pupuntahan. Sabi ganun. Hindi naman, minsan parang trip ko mag-ayos, type kong magbihis, ayun. Pag everyday, nakakapagod magbihis, mag-ayos. Kaya ako, sabi ganun. So, kaya nako, daldal ko talaga. Yan. Okay naman, di ba? Yung nga, naganda lang ako ng bento. May pagkain naman kasi dito sa bahay. Saka pang bata pa ito yung lalagyan, pang bata. Ito, natutupi ito eh, kaya ito ginamit ko. Para mamaya, magkonti na. Yung pang bata pa yan, bigay lang din to ng lola nila. Okay na ba? Ayok magkulot. Siguro kanya lang, konti. Parang ginawang plancha. Pang curly talaga to eh. Pang ganon. Baka lagyan na ng buhok yung... Sige mamaya na guys. Ang dami ko ng cheka. Ikakasal yan. Tapos may lang. Ikakasal po ako. Ikakasal yan. Screenshot nyo naman. Parang prenup. Malilit tayo guys. Yung magbihis na rin kayo. Nangunga ko naman yung napasimuno. Alam mo yung mga slow motion. Nothing. Ano ba? Nung ka nga, masyado kang gorgeous para sa akin. Ay, hindi bagay sa akin. Diterno. Ayan, nag-prepare na yan. Nasuot ko. Gusto niyo yun yung girly-girly lang ako. Talagang Filipina. Yeah. Let's go na. Ito yung bag ko. Ang ganda, diba? So, ganun. Hindi nalagyan na ng bento. Ayan. Gusto niyo yun. And, tapos ito lalagay ko sa paper bag. Ganun.
daw ako na-stress minsan sa bag ko. Sabi niya, dapat bumibili daw ako ng bag na maayos-ayos. May bag na ako dyan. Hindi ko nagagamit ng sis. Ito, oh. Di ba may bag ako? Dadala lang ako pang pusod in case. Oh. Ayan. Hindi naman siya branded masyado. Pero carry na, di ba? May ganon. Tara na. Aray! Kakardigan ako sis kasi baka malamig. Tara na, dahil lunchtime na. Yun. Gusto niyo yun? Tara na nga. Di na kayong bulaklak. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day today, guys. Happy Mother's Day pala sa inyo. Salamat sa babate. Tara naman late tayo. Bye! Hey! So, ganun bahay naman eh. Hindi na ako nakapag-vlog doon. Siyempre, ganun naman eh. Madalas pag Japanese friend yung kasama ko, madalas talaga hindi ako nakapag-vlog or kasama sila sa vlog. Pero nakakamiss ang may baby, guys. Pero minsan, kahit Filipina friend, may mga friend ako na Pinay na private din. Hindi ko lang sinishare sa vlog. Minsan, oo, minsan hindi. Diba? Yun, naubos ko yung bento ko and may hinanda siyang dessert. Usually, ganun, dessert lang. And kape, ganun, beverage. Yung mga nakuha ko to dun sa labas sa post box namin dito. Kinuha ko na. Eh, yun lang. Malamig-lamig pa sa labas. Eh, gusto niyo yung girl na girl ako. Screenshot yun naman. Gusto niyo yun? Yung girl na girl lang si Jackie. Screenshot yun naman. Mag-uupis yan. Pauwi na rin yun sila. Ang bilis ng oras. Chikahan level yun. Wala ko ano lang pinag-usapan namin yung about baby. Maganda rin pala pag may nagiging friend ka na may new baby. Kasi mas parang nababalik mo yung history. Tsaka feeling ko kailangan ng mga bagong mami ng kausap. Feeling ko kasi kailangan niya kaya rin ayun nag-reach out din ako sa kanya. At binigyan ko siya ng time. Kailangan ng time minsan ng mga mami na may makausap lang, may makikinig. Ayun. Contact me if you need me. Charot. Bye. Mamaya na pauwi na si Bunso. Hi. Meron akong gym today. Yoga lang naman. Di ako masyadong nag-ano. Yoga, stretching. Tapos bats pa. Pagod. Sabi ganun. For health. Sabi pa. Wala ako dito. Balik ako sa supermarket. Bili tayo ng lunch. Ay, masarap dito eh. Kompleto yan. Oh, diba? Mahal pa yan. Ay, onigiri. Masarap. Onigiri. Sushi. Oh, diba? 晩ご飯にはお刺身や冷しゃぶが見た目も涼しげでおすすめです。 Pili ako ng pang-lunch ko. 暑い日の晩酌には Kahit super, ito ano siya, Thai. Parang adobo style. そして冷ややっ Ako supermarket. Sorry. Hindi tayo. Ito mukhang masarap. Kaya. Sarado. Prito. Supermarket yan. Dito lang tayo kakain. Murahin lang yung pagkain natin. May maupuan naman dito. Social. May upuan. Social, may upuan. Social. Ang aking lunch. May presyo. Onigiri yan. Tapos, saan mo ito lahat? 480. Ayan, 480 siya lahat. Di ba?
Yan, nakauwi na ako from gym. Hindi naman ako talaga nag-running machine doon. Yoga lang, tapos warm bath, tsaka spa. Kasi yun yung recommend sa akin ng doktor. Dahil sa aking kasakit-sakitan, sa ganun. And yun nga, nagkakapasa-pasa ako. Sa before magkaroon ng period, banda dito. Yan, wala na nga eh. Kasi sa kakabike ko rin, kung saan-saan ako nagsusuot. Before ng menstruation and during menstruation. Ito kay Bunso, mga homework ni Bunso ngayon, medyo madali lang. Yung mga katakana, ganun, ganito. Mga ganyan lang. Ayan. Sa ngayon. Ngayon, kina ate, grade 2, mahirap na. So, good luck. Pero meron silang note. Ito, communication mo sa teacher pag may gusto kang sabihin, ganun. May gusto kang itanong, dito rin. Tapos pipirmahan mo lang, magsasagot sa'yo yung teacher, dito rin magsasagot. Parang ganyan sa loob. Ayan. Karen Rakucho ba? Ang pangalan niya. Kayo ba? May ganyan ba yung anak nyo? And kinuha ko lang yung kanyang ito. Spoon and chopstick. Ayan. Set na siya. Lalagyan. Wala lang silang bento kasi meron silang school lunch. Pero binabayaran yun monthly. Parang magkano ba? Mga 5,000 yen plus. Depende sa menu. Yun. Pero maganda kasi healthy naman. Kaya hindi na ako worried. Ito na si Bunso si ate mamaya pa. Yung kanyang PE uniform. Yung namin washing machine. Hindi pa siya okay. Kaya PE uniform may panyo sa likod. Kaya nagpupunta pa ako ng coin laundry. Last time kasama ko si Bunso. Gabi yun. Pero mabango to. Ako kasi nagdaman ito eh. Hindi ko gusto sa coin laundry. Wala siyang ganung amoy. Ito gusto ko siya kahit labahan na mabango parang amoy Bunso. Ganun. Hindi kasi yung laundry conditioner binababad ko. Kaya mabango. So, babe, where's your black Akashiroboshi? Doko? Kailangan ko laban to. Parang hindi naman madumi. Oo, hindi naman. Tinan nyo. Hindi naman madumi. May long sleeves ito pero ito lang yung pinili namin kasi mag-summer din. Tapos kwelo siya. Hindi madumi, di ba? Kasi pang PE lang, tapos meron silang damit na suot. Hindi katulad ng kinder, more play lang. So, ang dumi-dumi nila, naka-white pa sila ng, di ba, yung school uniform nila. Yun. And meron today si Bunso, vaccination, Japanese encephalitis ba kung tama. Tapos ito yung papel. Sinagutan na siya ni Papa kasi may mga, masasagutan. Ito lang naman kailangan. Kailangan lang yung pangalan ng bata, birthday, edad, tapos may mga tanong, tapos temperature, ganun lang. So, mamaya, nagpabook na ako eh. Ako magdadala kay Bunso. Si ate parating siya mga before mag-4. Pag Tuesday, late si ate umuwi. Parang date ko na nga kailangan laban. Mabango pa siya. Dalawang beses niya panasog to ha. Kasi hindi niya na iuwi ng una. Naiwan niya doon. Sabi ko, gamitin niya ulit. Baktunahan si Bunso. Pang siya, pang 6 years old. So, ito hakin ko lang to binili yung bag na to. Ito yung kanyang mother's book. Ayan. Nakakamiss my baby, no? Di ba pa? May message pa ako dati sa kanya dito. Basa niyo ba? Hello, Bunso, I'm glad to have you, but soon you will go to school. Hopefully more play with me, Mama. Ay, sa school na sila. Hindi ko lang po nababasa niyo. Basta yun. May nakaano naman dito kung ano yung babakuna sa kanya na sunod. Ayan, may note. Pagkabakuna ko ngayon, lalagyan ulit ng note kung kailan kami babalik. Ganyan. Kaya hindi ko nakakalimutan. Kaya yan, matagal lang nilang clinic yan or pedia kasi dyan na sila simula ng baby sila. So ayun, mamaya na update na lang. Ganun. Koれをどれぐらい上に上げます？そうですね。まあ20ちょいぐらいですかね。まあ念のために30センチまあぐらい上げたそう方がいいかな。ですよね。ほんでまたこれをつけます。普通の水栓。普通とかここの一面変えたらなんか10万かかるって言われてちょっとそれは高いなと思って、もう水道だけなんかできひんかなと思って。Yan, nandyan. Kakababay ko lang sa inyo, dumating yung parang nagpa-second suggestion si Papa about sa washing machine. Yung washing machine lang naman, pero pati yung wall madadamay. Kasi yung gripo sa washing machine is mababa. Malaki na yung suggestion or malaki na yung sinasuggest or yung bibili namin na washing machine kasi 4 na daw kami, ganun, ganito, ang dami pang arte. Pero okay din naman kung matagal na mga gamit, di ba? Matagal na gagamitin. So, sisirain siya.
Kasi yung pipe sa loob, di ba? So, kailangan palitan ng wallpaper. So, maraming ganap, maraming gastos. So, yan, may sinasuggest or tinatanong si Papa na kung pwede kabitan na lang ng pipe sa labas or something para tumaas yung tubig. Kasi hindi naman yata pwedeng mas mababa yung kukunin na tubig. Kasi washing machine namin, guys, ayan, matagal na rin siya, 2013 na. Kaya bumigay na rin. Ayan yung kanyang model. And yung pipe na sinasabi ko is dito. Kailangan daw mas mataas. Tataasan daw siya. So, kailangan tanggalin or ilipat dito, bubutasin. Di mapapalitan yung wallpaper namin dito. Dito. So, may iba yung ano niya. Gusto ko pa naman itong wallpaper na to. Kung pinabibili sa amin or suggestion, yung parang front loading siya. So, iyan. Kasi parang mababa daw. Diba? Feeling ko may iba naman na ano, ganyan siya. Parang ganito, oh. Siguro dyan. Ayan. Marami na naman sinuggest. Parang front loading, parang ganyan ni style. Sa akin, kahit ano lang naman, okay ako. Kahit same. Pero, siguro sa Toshiba na brand, ito yung sinuggest sa kanya kasi, ayan, kasi yan may presyo. Or ayan. Mahal din, no? Pero worth it din naman pag magagamit na matagal. Ayun. Parang, basta hindi ko kaya ma-explain. Basta yun yung usapan nila. Sila naman yung mga magagaling dyan. Hindi na ako magaling. Magbabaksin na si Bunso. Where you want here, babe? What's in Nihongo, the vaccination? Shusha? Huh? Para ba? Ito na rin si Madam. Tapos na kami magpa-vaccine. Okay naman, di naman umiyak. Ito yung bag ni ate, kunin ko yung kanyang. Ito, syempre pink yung sa kanya. Pag-homework na yan sila. Ito, labahan din. Wala pang washing machine, sis. Tagal pa yata. It takes 1 month pa yata. Dan pa kasing arte. Labahan na naman, sis. Magkapareho yung size nila eh. Pwede sila mag-share. Ayan. Mabuti lang may extra dyan. Tsaka binigyan kami ibigyan ko na lumipat sila ng bahay. Lumipat din ng school kasi ibang barangay na kumbaga ganun. Kaya ibang uniform din. Binigay sa amin yung ganito nila. There, over there. Here. Here. Okay. I think di naman siya ganun madumi. Pwede siyang kusutin lang. Nag-homework na po sila. Busy ng mga junakis ko. Galing na ate, yung homework na. Who is the one who will finish first? Who? Yeah. Busy yarn. Busy yan si Bunso. Busy yarn. Homework yarn. 汚いのだ。ロールケーキの生だ。 Yung kay ate yan, kanji na siya, shish. Nahuli na ako. Ano ba? Ay, ito yung ate yung homework yan. Ayan. Yan, tapos na yan. Kaya may check na. Busy yan. それ Parang yan sila ng table. お直しないとかね、本当はおかしいとかあるんだよね。ここ花っていう感じ、ここ跳ねるんだよ。跳ねる。え、だって漢字得意？うん、得意だよ。習ってる漢字多い？多くはないけど。じゃあ、形っていう漢字はもう習ったからもう簡単だね。全部な、りくさ、学校でさ、生徒さ、先生よりちょっと大きいさ、生徒見てん。やばくない？それさ、6年生とかだよ。うん、6年生大きすぎない？大人になったらめっちゃ大きくなるんだよ、そういう人。違うよ。大体さ、子供はさ、大人よりでかくなるんだよ。で、大人になったらさ、なんかちょっとちっちゃくなるんだ Pero よ。 maganda yung ganyan, no? Parang banding na rin yun. なんだほら、ママよりでかい。 You do na. Who will finish first? 見て、リュウの方がママより高い。